Iniwan pa. Iwan pa. Ay, lakas no? Happy New Year!
Happy New Year! Tama. Oh, delikado. Delikado. Oh, grabe. Wala na, no? There you go.
Up, dandan. Okay. Happy New Year. Happy New Year. Under construction yung may bukas. Under construction. Hanggang kailan pala. Ay, ba lang dito? 10,000. May video ako dyan, ha? Lolo. Ito yung may-ari ng paputok. May alam Ito mo po yan. Ito Ito yung baka na. yung paputak. Kita. Aba, oy. Kalahati. Ayos yun. Bay, parang ayaw mo kain to ah. Tay, ang sumalis yan. Aba yan, boy. Hindi ah, sakit to no. Busy sila oh. Balik na natin. Balik. Balik na natin. Diretso na. Diretso. Medyo. Diretso. Hangga. Go, Kurt! Go, Kurt! New Year, Brad. Gaya opisina. Ka-out mo lang? Oo, sakto. Alas 12. Sakto. Okay lang din yan. Sa lubong. Oo nga eh. Excuse me po. Excuse me po. Ay, sige lang. Parang ganda mo na. Parang prosesyon. Sarap yung ano. Limay. Hanggang dulo talaga yung pinasadya ko to eh. Handmade po yan, handmade. Pinasadya po yan. Okay lang ba? Ay, tago. Igigilid lang natin. Ano ba, Jeff? Anong gusto mo? Wala, Kasabot sumama yung yung nanay. sasakyan. Sabi sa wala, sama na. Suwa ka na, huwag sawa. Okay na ba yan? Uy, di ka wait. Takbo na tayo! Takbo! Wala na kayo. Doon tayo magsisimula. Go! Ito mo, Jo! Ayan o. Hanggang kanto. Ito na. 10, 1, 7. Ulit! 100! Ready, kuya? Wala pa. 10. 1,000 to. May pressure ako, pre. Ay, sa kabila ka. Ready? 10, 9, 8, 7, 1, 4, wala na? 3, 2, balik sa 10. 1, go!
Grabe ka. Tangin ng sakit sa ulo. Happy New Year! Happy New Year to all brown style! Long time no see Pinoy Year. Happy New Year, walang Pasko. Buti yan, dito ka. Oo, kasi may Sila ron. Oo. Sabi ko, May yan ano. ba to? May trabaho eh. Kaya pala. January 1 at January